Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano gumawa ng YouTube Shorts logo gamit ang Photoshop. Kahit hindi ka expert sa Photoshop ay sigurado akong madali mo lang itong masusundan at matututunan, dahil ituturo ko sa iyo ang step-by-step full tutorial. Make sure na tapusin mo ang video na ito. So, kung ready ka na, halina, at simulan na natin. Just keep on watching, and watch my video until the end. Umaasa ako na nakatulong ang video na ito, at kung mayroon kang anumang mga katanungan, huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli.